Anya laki din! Luping, ako singil ng bayad mo. Oh, adada ka madgaya man, Bomi. Ay, oh, teka. Oh, ito. Ato'y ang bayad ko. 200 ngayong araw, Ilistam. Salamat. Ay, Bomi Pugay. Magandang hapon. Pris na pris ka ngayon, Ikaw lagi mo ako loko. Basta kita mo ako Ano kailangan mo? Ikaw bili o ikaw utang? Ambom ang kailangan ko, Ako, utang ko ba? Sure. Ano utangin mo? Item o pira? Pira ang utangin ko, kuma. Magkano naman? 10,000 kuma, Dakkel naman ng uutangin mo. Sure ka meron kang pambayad? Danag mo na abong bayad. Pandagdag ko doon sa halo-halo business ko. Siyempre mo't may pambayad ako. Okay. Daily o weekly pay ang singil ko sa'yo. Daily, siyempre. 200 daily ang bigay mo. Monday to Friday ako singil. Saan ang bahay nyo? No problem, Bumay. Ijay laang sa tabi ng kanto mismo. Ijay blow abubong tibalay ko. Okay. Idaan ko bukas ang 10K sa bahay nyo. Basta magbayad pag singilan. Walang tago-tago. One, cross my heart. Danag mo naman, walang tago-tago. Ako, bayad daily. Talagamot a pinaypaysom ti imutang kinibumi, nana. Wan man lubeng, jay dosmel. Pang nayon ko iti halo-halo business ko. Kapigpigsahaan na ko namsa. Ay pang tapal iya utang nila kay ko iya sugalan. Ay, Diyos mayo marimar. Apay, mano ka di ti utang nila kayo, nana? 4,000 na de. Nay, adapay mabati yung arod 4,000, no kastamot laang. Apag iso, kisayan nyo mutan ati utang nyo dito tersenak, nana. Unay ka mutan lubeng. Saan ko pa'y anaig-igaman ta kwarta, nakwintam adagusan. Apaw, awan pa'y pagbayad mi ka, sampay laang, taigatang ko na dya iti bagas. Masida, gatas ti ubeng. Ay nanana, dua nga tawanan dya utang yu kanyak asa nga 10,000. Kaano yu pa'y abalak akisayan? Sa ita, imutang kayo manan kinibomi. Kaano kayo pa'y makabaybayad ngay nana? Hay, si kakit di matlubeng, saan ka kading agong-ungat? Tanay, bumakbakit ka, kasta nga agong-ungat ka. Ismail, lubeng! Nina, ito na yung 10,000. Lahat yan 200 daily pay. Oo, dadag mo na Kita mo naman, may business ako. Pandagdag ko man sa puhunan ko na halo-halo. Sige. Start na ako singil sa iyo next week 200 daily pay Wan, Bumay. Danag mo na Anya laki din. Sige, alis na ako. Ay, pimanawa, tisan pag abumbay. Imbaglaang ta naglaka ang mautunay jay abumay. Ay, inak man kiti agrubat ta inak ije ile. Inak kiti agpapintas. Self-care ko naman. Apaw nanang, nagpintas kayo masimang po tayo. Barbaro ariban kayo kakit-cutics pa'y dahi ta imayaw. Apaw, pati pa'y dahi ta sa kayo. Nakapaailas extension kayo pa'y. Bakitan kayo lang arurin nanang. Nangalaan yung iti kwartayaw. Ay na, damag ka adamag si Kajino. Di kakit maragsakan, ta saan nga ang ragti inam. Doniya, kunaman. Nyalaki din ni nanang. Anya, donya nanang. Ay nanang, daytan sama di nakita kidi na minsan nga inalam ka ni Bumi a Bombay. Ay, agungit ton ni tatang. Ninayunan niya man tay utang yawn. Agin do donya kan to mo nanang. Donya nga awam mo maisaang na. Ay, kita niya nga iti ginatang yung asidaw nanang.
Agtal naman day tangiwat mo si Kajino. Hay, nakatartarabitab ka. Day taman tuyo ama sida. Umanay nga abasto tayon iti 2 Domingo. Anya? Tuyo manen ti sinsinda tayo iti nakalawas. Tuyo manen ita 2 Domingaw. Ay, anya laki din nanang. Hay, apo aya. Nagdaga ang antipanawan. Napalalo ti pudot nan. Apay nga ita, mawalo pa lang tinalakok ahalo-halaw. 8 times 30, kato 40. Sakto lang nga ibayad ko kini Bumay. Ne. Ni Bumay ang paiso ti sumungan. Ako singil na start bayad mo. Nina. Apaw, nagsapa ka naman. Alauna pa lang ng malam. Siyempre, alauna ako singil dito sa area nyo. Kaya alauna ka bayad. Oh, ito. 200. Salamat. Bukas ulit. Awan, at 200. Napanan, kinibumay. 40 laang ang tinabati ang naglakwak. Ay, apo, ay ito abiyag. Ipukaw ko man lang ang tilakaw. Ay, gumatang kaya, halo-halo. Pagpalambis, itaan na punot ti panawan. Halo-halo, 30 pesos lang. 30 pesos. Nananam, kanda imas, ngam ni bakit yaw. Manang Luping, gumatang man iti suka. Mabit lang, Gino. Ilipas ko lang dati may isang order halo-halo. Ay, aglakla ko kayo magayam ti halo-halo, Manang Luping. Di, tinulad yun di halo-halo business ni nanang ko. So malagayam nga awanan tum umayin na gumatang tilako ni nanang ko nga halo-halo. Aglakla ko kayo magayam, Manang Luping. Anya, tinulad asan sa mo, Gino. Talaga na imas nga dayo dito halo-halo alakok. Ngam tilako ni nanang mo. Kasanomot ngamin, kasla kanomot agas tiraman na di halo-halo ni nanang mo. Talinaukan namot iti sunflower seeds kas kada pasas. Siyak nga'y, kompletos ricados, at dapay gatas na. Ay, nanta naguyaw kayon, Manang. Itad yung nga rodan tigat gata kasuka. Oh, dahito yung tisukam. Kandura idanon mo kininanang mo tayong bagak, awan bibiyang ko taus tumot, pudnomot. Kasla agas tiraman na tay halo-halo yo, pue! Para sukalaang nga impagatangkukan ka, nakabaybayag ka pa nga nagsublay. Apay, nagdagdaga sa maya si Kajino. Naibuston, tay tuyo si daan, awan pa di sausawan na. Ni Manang Lubing ngamin nanang. Nakabaybayag nga aglakaw. Nagado ngamin ti laklakwan na iti halo-halaw. Nagadaw ti nakapila, iso na bayaganak. Aniya, aglaklako matan ni Lubing iti halo-halaw? Wala nang, kandagay sukiyaw, napanang kingkwana. Sumulaga mabilbilang langan to, may gumatang kada kayaw. Sulutira na di alubeng. Kasla ka imasan mo ti halo-halo naman, ha? Nanang, naimimas ka no di halo-halo na, takumplito sa Ricardo's. At adupay ka no ti gatas na, ngam di halo-halo yaw. Ta di halo-halo yaw ka na, agat-agas tiraman na. Ikan yun to mo ngamin ti pasas kan sunflower side. Iso day di ti baro aramad ti halo-halo ita. Saan da lang ngamin anairwam? Pangpor ngamin di panagramraman dakat. Ti halo-halo, iso ti sosyal a bersyon ti halo-halo ita. Hay, anya laki din? Mabit lang, Tino. No ijay dan amin ag gumatang iti halo-halo kini Lubeng. Pangala akon nga iti pangbayad ko kini Bumay. Ay, Diyos mio marimar abiyag. Nay, adaman na ni Bumay. Agbusbusi na ti motor na. Apo! Tao po! Apo! Tao po! Nena, ako singil 200. Nanang, ni booming agpay sulay ta. Amupsi ka.
Nakatartarabitab ka. Agtala ka man. Agarasaas ka. Ikapsot mo na itapanagsasaam. Alam nanang, apan naman inuputin na itinima ko. Asa na pagkakas nanang. Berdirokin na kangaroon ni Bombay. Isa na itang tuk-tuk-tuk. Tao po! Pangala ako mangaron iti pagbayad ko kat awan customer tan iti halo-halo. Tanapan dyan ay ti bruha nga lubing nga sulutera. Tao po! Rinig ko, may tao po sa loob. Nina! Nina! Danga ka talaga nga ubing. Kunak tumot nga agtalna ka kat. Malapdak nga ron ayamot ti agbain. Kit pagalamon nga ron ti pagbayad mo kini Bombay. Awanin ko ratam nanang. Amang ano makulong kayo no saan kayo makabayad. Agulimak ka man. Nakar-ariwawa ka. Sika, Gino! Tao po! Ay, alis na nga ako. Balik na lang ako bukas. Ay, impaglaangan. Pimanaw mo't laang. Uray lag kibakibayaw. Kan aglag-tulag tulay ti posok. Gapo iti kadudulin ko. Ay, anya lakik din. Lubing, ako singil 200. Oh, ito ang bayad ko, Bomi. Lakas business mo halo-halo ah. Haba pila hanggang kanto. Ay, oo. Naimas kasi ang timpla ko. Kasing imas ko pa. Nakikita mo ba si Nina? Hindi naman na ata nagtitinda at sarado ang bahay. 4 times na ako pumunta singil sa kanila, wala labas na tao. Hindi na yung nagtitinda. Lugi na ata. Kasano, nasa akin na lahat ng customer niya. Huh? Tsaka di na yun magbabayad. Wala na pera yun. May utang pa nga kanyak. Di pa nagbabayad. Hay, paano na ako makakasingil yan? Hay, anyalaki din sa Ilocano. Nanang, addan sa manan ni Bombay. Saan ka, Arumrumwar? Abang ano ilukat mo ba ng tiridaw kang tawa, Gino? Kasano ko masa anak arumar ngay. Kini makasisiyar akon. Sakit adda di tarwar di CR tayo. Tanay maridato tiyang ko nanang. Alam mga dituyak unag mga CR. Hay, sika talaga, Gino. Ingkan, ngamno damagan ni Bumay, ibagam nga awanak. Mawatam! Woy nanang, mawata. Ay, buti andito anak Nina. Boy, asan nanay mo? Ay, ikaw singil mami ko? Oo, ako singil 200 bayad niya, utang niya. Ay, sir, wala naman daw si mami ko, sabi niya. Kaya wala ka masisingil. Wala daw din siyang pera. Kaya siya nagdudulin sa loob ng bahay namin. Kasi wala daw pambayad sa'yo. Ha? Andyan nanay mo sa loob ng bahay niyo? Oo, andyan yung chinilas niya oh. Pero wag ko daw sasabihin nandito siya. Ha? Sabihin mo balik ako bukas. Dapat may bigay na siya bukas sa akin na 200. Akala Nina, kada 1 PM lang ako pwede singil at punta bahay niya ha. Kada alauna lagi sarado pinto, sarado bintana, sarado lahat-lahat. Dito nga muna ako sa halaman niya at antayin ko siyang lumabas. Magandang umaga, Nina! Ay, ito ka kakubaw! Ikaw naman pala, Bumay. Ang aga-aga mo naman. Alas 7 pa lang ng umaga. Sigil ka na agad. Aha. Paano ikaw tago-tago ako palagi? Alam mong alauna na, sarado mo na pinto at bintana nyo. Rinig mo busina motor ko. Tahimik na sa bahay mo. Kaya singil ako ng maaga ngayon. Paano? Awan talaga maibayad ko sa iyo. Awan kwartak, Bumay. Drama-drama. Hirap mo singilin ikaw, Nina. Ayaw mo magbayad, kuha ako kolateral. Kolateral? Ha? Wala akong maibigay. TV ko, sira na. Rep ko, di na gumagana. Kami, upa lang dito sa bahay at lupa. Hindi kunin ko na lang itong anak mo. Ha? Ay, bakit naman ikulateral ko yung anak ko? Wala ka namang maibigay sa akin. At sabi mo, di ka nabayad dahil wala ka pera. Di yung anak mo na lang ang kukunin ko. Gagawin kong assistant para maningil pa utang. Ano sinangag ko nanang? Yes!
Danga, maragsakan ka pa'y nga alaan na ka day ka Bombay, nagngiset ha. Ay, kahit mo na, nanang. Tapno ka na yun kami nga, restaurant, adot kwarta na ako naman. Hala, tara na boy. Gino, maningil pa tayo, pautang. May assistant. Ay saan? Saan mo nga alaan dito anak ko, Bumay? Mala, sakay ka na dito sa motor ko. Gino, boy, alis na tayo. Gino! Gino! Isublim ni Gino! Apayin nana, takas tatilang ngayo. Kasla kailan na, ay. Apayin nana, akas tatilang ngayo. Kasla kay napukawan iti anak. Kan apay nagpig sa tibosis yo itay, makatitilang apo manok ka kayo, bigbigatan. Ay nalubeng, inalan ni Bome ni Gino. Inaramid na ako lateral iti utang ko a Gismel. Ha? Ay nanana, apay ngamin nga agutang-utang kayo. Sakit awan magayam ti pagbayad yo. Sa ita, awan pa'y maitid yo sa bali a maikulateral. Inala na lang arud tuloy ti anak yo. Ay oo na yan nana. Ay, agbababawi aklo deng. Sa anak lata ko man nga imot utang. Inusar ko matlang ang nagpapintas ti inutang ko. Kan si kamot nga men lubeng. Kinumpitin siya anak iti halo-halo nga ilaklakok. Isu nga awana ti pangalak iti pagbayad ko kinibumay. Nata, pabasulan nakpay. No inunam ko mga men, tinagdiskarte, di ada ko mapagbayad yo. Ay, Bombay pa more! Anya lakit din, nana? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din! Insurat ni Jane Badwa Mintunes. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay.